medisina, edukasyon, kalakalan, kalikasan at seguridad. Inilalapit namin sa iyo ang mga ahensya na siyang namumuno at namamahala sa mga planong pag-unlad. Naway gawin nila ang kalugod-lugod sa iyong panalan. At sila ay Sige, uminom ka, lilipat ako doon. Diyan ko kukunin sa'yo, haba. kompromiso. Sila ay iyong biyayaan na kakumbabaan, donong sa kabiluhan, katapatan, pagtitsaga, malasakit at pangitain sa iyong paglilingkod sa aming bayan at gayon din sa iyo. Para sa iyong paniwalataya at layunin Ela, sa'yo. malapatin mo na nawa kami ay manguna sa larangan ng siyansya Wala kang basura, Ela. na siyang makakatulong sa pag-unlad ng aming mga buhay. Wala kang basura, Ela. At ekonomiya. Gayon din sa ugalan ng edukasyon na pangunahing sanhi ng aming Wala na? pag-unlad at ang magandang Okay na? kinabukasan para sa aming mga mamamayan. Ready to go? Iyong pagpalain at Busog? sa higit pang karunungan Bitin? Bitin. Oh, ano? ng aming mga Tama na? pag-aaral Round at 2. universidad. Round 2 tayo, ano? Susunod na ang tunay na malasakit Utang na, sarap eh. para sa mga mangangaral. Alam sila ay palagihang magpakita ng magandang halimbawa para sa kanila. Magpalabok. Walang adobo rice sa, sa Jollibee. Kukunti yung palabok. Pagtibayin mo Doon sa kabilang Jollibee. ang pangitain Walang adobo rice. Sa Malbar. ng isang bansa at gumagbuhat ng kinabukasan ng bayan. Maliit pati yung chicken, no? Pero masarap siya. Oo. Yung chicken. Ipagkaloob mo sa Yung at mama yung magjowa, oh. na kanilang palagihang bigyan ng mataas na prioridad ang edukasyon. Ni si Ela, nakita kong ganyan, sasagasain ko kayong dalawa. Tiyakin na ang aming mga guro ay may sapat na sahod upang kanilang buong loob na laging Patay gawin ka. ang kanilang tungkulin bilang One, kagasanay two at police nagbabago officers, ng aming mga passport. kabataan. Puso ang integridad, katarungan, Tama ba yung ginano natin? Hindi pa balik? lalo na para sa mga manggagawa na nagpupunis ng kanilang lakas, galing at buhay para sa mga industriya na kanilang pinaglilingkuran. Ano gagawin mo pag si ate na all Bayan hands? ng aming pananampalataya. Sasagasaan ko din. Sunod sa iyong mga batas, lalo na sa aming mga pinuno sa pamahalaan at simbahan, upang lahat ay mamuhay na may katuwiran. Pagka-holding hands niya si Park Soo-min, patay sa akin niya. Sagasaan ko yung dalawang yan. Sa bahay lang daw si ate. O, edi papasok ko sa Herbie. Mangyari nawa ito sa amin. Tsaka si, ano yun, Lee Sun-ho. Uri ng katuwiran. Na siyang Sasagasaan ko yan. Hindi, daddy, si Lee Kangkok yun. Lee Kangkong? Sinong Lee Kangkong? Hindi namin alam sa'yo. tulad ng sabat. Lee Kangkok. Salamat, Panginoon, sa iyong pagtugon sa aming mga dalangin sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Ayun yung bundok natin, oh. Wala pa yan. Wala pa yung direct. Gala tayo sa SM. Eh, wag pala. Wag ka tayo pang SM. Ganito sa airport. Punta tayo. Sige, punta tayo para na. Pala, ganito sa airport. I'm just a teenage dirtbag baby. Ano, traffic. Oh, Hanggang gulat si Ayla eh. Oo, ano eh. Ang ingay mo kasi anak eh. Hindi naman! Kainis eh. Mga mga Ayla. Nawawala ako sa... Magdahan-dahan. Paano ba naman di ako Ang bunganga mo kasi anak ang ingay. Paano ba naman di ako sisigaw? Dapat ba siya si ate? Ang kayo. Dapat si ate. Akala mo di ako sisigaw? Ayla, ang bunganga anak. Lagi nawawala si daddy sa'yo. Yung padani. Nakambunga nga mo anak, nawawala si daddy. Ano ba? Kaya ko na ngayon gumanon sa amin eh. Eh, nawala nga, hindi ko makita gawa mo. Ba't na naman ako? Ang ingay mo eh.
Di wag ka makinig. Hindi naman ako nakikinig. Ang lakas ng ano mo eh. Putang ina to. Hayop naman talaga to. Isang ano lang. Yan naman itong hayop. Nakatutok. Oo, medyo tawakan mo yung investigation mo, Mika. Sama. Huwag ka lang sa isang gender nakatutok. Ay, tama mo na, pati mga kalalakihan, di ba, sa investigasyon. Mahirap yan. Ano nga ba, mga kapuso? Ano nga ba mga senyales? Sige, ito yung mapag-usapan lang. Share lang tayo ng ating mga ating mga maiisip dito. O kaya base mo sa inyong mga experience, ha? Yung napatunayan ninyo ng mga senyales na ang inyong asawa o boyfriend ay sa tingin nyo ay kayo ay niloloko. Ayan, yung mga signs mo, ha? Na may cheating na nagaganap. Nagababaling sa iba ang atensyon ng inyong mga asawa. Ano-ano nga ba ang mga senyales na yan? Ay, naku, parang palagay ko. Diba? Oo, Hinihingan. yung Kaya nga. ito ang sinabi ni Mika kanina. Hindi yan naiedi kasi wala siya pang iniinom. Bago eh. Akala niya iihi pag may ininom niya. Appearance, physical appearance ha, ng inyong mga asawa o inyong mga boyfriend o girlfriend. Biglang naging banidoso. Biglang naging health conscious. Eh, ito nga si Warren, di ba mga kapuso, sabi Black ni to, Mika di na ba? pala Black. siya na ang lakas-lakas Pero kumain. pag tinapat mo na yung magiging brown. Ano ba talaga hair color ko? Black or brown? Fashionista. Huh? Biglang Brown? nagpapalaki ng katawan, nag-gym, bumili, nag-shopping ng mga damit. Aba, medyo katakataka nga yan, mga kapuso, ha? Pero pwede ka din palusot din dyan. Diba? Eh, huwag masama ba na maging health conscious? O, totoo naman. Na dapat naman talaga ginagawa natin mula sa pero kapag ka meron mong sudden change, no? Yung biglang pagbabago, eh medyo kung ikaw din naman yung asawa, magtataka ka. O, isa lang ho yan, ha, sa mga senyales. So, posible na sinasabayan pa yan ng iba pang mga senyales. Katulad ng mga, yung mga kaugnayan sa telepono, dati, di ba mga kapuso, ang telepono, nandyan lang, nakalapag lang kung saan, tumulog man, hindi naman nagtatakbo para tingnan kung sino ang nag-text o nag-message sa kanya. Pero bigla-bigla na lang, aba, may password na. Ang cellphone. Di ba? Tapos hanggang sa mag-CR, nadadala ang telepono. Ganong kabiti. Teka, meron ako inaasikaso sa trabaho eh. Pasus, mariusin. Kasi nga hindi maiwan-iwan sa labas, di ba? Hindi dapat mawaglit sa kanya. Dahil baka mamaya ayun na, biglang doon mag-investiga. Sinisis, ano? Tapos ano pa ba mga senyales? Maraming excuse. Alam ko, naging ikaw ang prioridad, di ba? Lalo na, pagka may mga concern sa bahay, pag-eskwela ng mga bata, Hindi na nawala traffic. masyadong busy sa trabaho, o kaya naman, Hindi nga na, ano yun? Naandak. masyadong delayed kung mag-reply. Eh, mami, anong oras? Tanghali, lalo na pag alas 5. Ano yung Nako. gusto sasabihin? Eh, wala kasing signal doon sa amin. Ako, nasira ang signal doon, mahina eh. O kaya baka nasa parking ako, kaya hindi, pumapasok yung tawag. Diba? Ano ba mga tingnan nyo nga sa amin yung mga kapuso, ha? Baka kayo may maisip na mga senyales, eh, pwede tayong, pwedeng magsilbing mga signs din para sa isa. Lalo na yung mga nakikinig sa atin dyan, na nagdududa na rin sa kanilang mga asawa, kanilang mga partner. Oo, ano pa bang mga yung mga biglang nagbabago ng mga attitude. Diba, mga kapuso? Yung bigla ka na lang magiging extra sweet. Oy, maganda kung sweet, diba? Pero yung bigla na lang, hindi naman talaga sweet. Pero bigla na lang nagre-regalo ng kung ano-ano para mawalan ka ng duda sa kung ano man ang ginagawa niya. Diba, yan ang
reverse psychology. Hindi ba pwedeng change of heart? Hindi ka naman Yung cellphone ko, kami nakatawag sa akin. chocolate. Bibili ka pagsashopping. Tumawag yung amo ko kanina eh, nag-withdraw. Sabi niya, nakikita man tayo. Gusto ko yung lahat. Hindi ka nag-charge. Komportable sa yun. Or baka kaya lang talaga. Money issue. Yung mga hindi Lectures. maipaliwanag na mga gastusin. Lalo na kapag ka itong asawa nyo, eh, siya yung tipo na nag-ientrega ng pera sa inyo. Di ba, biglang ang laki-laki ng nababawas na yun. O kaya, hindi na nag-ientrega. Inaalam na lang kung magkano ang mga gastusin sa bahay. Tapos, saktong-sakto na lang na ibibigay. Kung dati, nahahawakan nyo yung mga ATM. Dito tayo pa. Dito tayo pa. Kayo ang nag-withdraw ng pera. Aba ngayon, hindi na. Pagka tinanong mo, ano nangyari doon? Siyempre, di ba? Hindi mo naman maalis. Hindi ka pa nagkukuwenta. Pero, alam niyo naman ang mga misis, di ba? Kadalasan niya ng mga inat yaman sa pamilya. So, tinitingnan din niya kung kayo ba ay merong ma-save, ngayong entenas na ito, o ngayong buwan na ito. Ikukuwenta rin naman, di ba? Kung may habang mag-save doon sa inyong sweldo, lalo na kung isa lang nagtatrabaho. O, ikaw ay magkukwenta. Pero kung pagka tinatanong mo sa ganyan, parang inuunahan ka na kagad ng galit. Ayun eh. Yung defensive. Bakit ko kinukwenta ka ng pera? Yan na yung mga ganyan. Para hindi ka na magkusisa. Uy! Pagano'n? Ay, ito pa, mga kapuso. O ito, nasabi kanina ni Mika ito ha. Yung pagbabago sa sex life. May Ay, pagdadaan. nanlalamig na. Oh. Eh, bakit nanlalamig? Eh, di ba nga kasi nag-iinit sa iba? Siyempre, pagdating sa bahay, pagod na. My God. Pera na lang kung yan ay may Okay. lahing. Ewan ko ha. Ito na doon. Eh, kaya po mga senyalis, kung meron pa akong hindi nabanggit mga kapuso, aba, sige, sabihin nyo nga po sa amin. Pagkuwentuhan natin ito, pag-diskusyonan natin ito, isend nyo sa amin sa DZ Robert Text Connect. Parang ang dami na rin bahay sa bundok, ma'am. 5941 No. o sa comment section ng ating Facebook videos. Ngayon ko lang nakakita yan. Ba? Yung mga ano, ito talaga yung pwede mo ipangalan sa ano. Ito talaga yung mga magandang ipangalan sa mga anak ko. Ganun, ang dami na. Sabi, ano maliban na lang sa mini. Kadore, hindi. Parang Baguio na, no? Una to. Pneumonia. Maganda yung ipangalan na, ano yun, di ba? Baby pneumonia. Ela, ang dami ng bahay, oh. Baby pneumonia. Baby pneumonia. Yoko, hindi pa ako sa... Anak, kita mo anak, ang daming bahay, oh. Ela. Asan ang anak ko? Tumalsik na lang pag ganun. Sana nga. Right ko. Utangin na itong bata. Are, lasak ka. Ela. Hoy, tingnan mo yung ano mo. Ano ba to? Tumalsik. Ela, tingnan mo ang bahay, ang dami, oh. Ngayon lang yan, oh. Putang ina, ba't ang daming bahay? Sa inyo, mga Alinda Gallardo and Carol Pinatayo pa ako. Tingnan mo, anak. Nakikita mo ba dati yan? Oo. Ngayon ko lang nakita ang dami ng bahay sa bundok ko. Nasaan ang anak ko? Tumalsik ka sa pag ganun. Ang dami mong natututunan, Ella. Kung ganyan ka kadaldal sa school, personor ka. Shy type ako. Shy type. Shy type pa yung lagay na yan. Puta ina. Sa school kasi. Bakit kasi di ka magingay sa school? Opo, nasa principal's office na ako. Hindi pa nga kami pinapatawag ng teacher eh. Yung teacher eh. Inaabangan na ni mami na makukulong na siya eh.
Sabi, yung anak niyo po napakadaldal. Nasaan na ang anak ko? Taxi, oh. Kaya nagta-taxi. Magaya ka sa akin. Trabaho ko din kasi yan noon. O ano pa? Saan na tayo limon? Saan na tayo limon? Ano tayo? Si Gina? Ano tayo? Si Gina? Pero ito na nga, ito yung mga pangalan na ano, na parang pwede mo yung pangalan sa mga babies pagtanda nyo. Pero maliban na ng gawa kasi nung ano niya, nung meaning nung name. Pneumonia, no? Maganda yung pangalan, no? Yeah, baby, pneumonia. Ang sakit. Masakit din ata yung bata ngayon paglaki eh. Tapos ano pa? Diarrhea. Oh, baby diarrhea. Diarrhea. Ah, siguro lagi ko sakit yung chan. Kabilang pala. Alamin mo ang totoo. Huwag mong itanong sa kanya dahil Baliwal na kay Glory. Glory. Kay Glory. Solo lang. Joseph Emmanuel Amor. Manuel and Kelvin. Alam nila ito. Okay. Okay, kay si Johnny Amor pala ito ng Bola Oriental Mindoro. Ayokong mag-comment sa drama, ha? Makikinig ako hanggang dulo. Coco Party. Coco Party. Masarap yun ito. Sabi niya, 5881. Halos araw-araw daw silang nakikinig sa atin. Salamat po. At si 5810, Tony, yung iba, hindi lang babae ang pinapagandahan, pati mga lalaki. Kaya iba rin ang aking pakiramdam dyan. O, ito yung sabi ni 1219, Tony, lalaki ang gusto niya. Opo, parang mas komplikado kapag kagano'n ang mga kapuso. Eh, kung ikaw ang babae, kaya ano pang laban mo doon? Mar Santos, sabi niya, mahirap yung tamang budalan, pero mahirap talaga mapagkatiwalaan, lalo na ex-girlfriend ng mister mo yun. Laliman mo ang pagiging investigador. Ani Tumali, may nakapagsabi sa akin noon na kapag sa pananamit daw, parang teenager na kung pumorma at laging mabango. Aba, yun na yun. Si Lola Am, sabi niya, tama ka tungkol sa mga sinabi mo, mga hinala ng mga taong taksil. Magagalitin ang mga yan. Okay, nagunahan ng galit, eh, no? Ay, ito aba, si Tuti nag-comment, sabi niya, minsan may tinatawag na protective cheater. Kunwari Protective nila, cheater. pero sila naman pala ang gumagawa ng kababalaghan. Been there. Sabi ko na nga ba eh, personal experience ito eh. Tawag doon, ano yun? Protective cheater. Aba, protective o professional cheater? Alam ko nung gagawin eh, no? At si Ernest Omar, merong lalaki. Ay, professional cheater na pala. Si Jim, kapwa Ayun. lalaki. Parang, Ang hinahabol. Aray ko. tapos nakalapay kasi may professional cheater. Yan lang pala tandaan na nagloloko ang asawa mo. Rodora Mamatay na siya sa sabi niya, kasisilo. ang asawa ko magaling magtago. Hindi mo siya pagduldangan, pero ang cellphone laging hawak. Sarap. Ayaw Sarap ibaba. Arvin Pasqua, pag di makitulog ng maayos sa gabi yan at kaya punta sa banyo, dala ang cellphone. Yun na yun. Adrian Darwin, Ang dahan-dahan naman. kami natitipuhan na siya doon. Sa pag-aasawa, swertihan din kasi yan. So, pwede na cheater. Sabi ng mga matatanda. Bili ka po, seatbelt. Grabe. Sampung seatbelt. Tsaka helmet. Helmet. Headlock. Headlock pa ba ito o sakal?
ko. Takbo. Sama sa inyo. Dalawang bahagi ng kwento ni Mika. Heto na. Sa puso sa Super Radio DCWB. Kasama si Tony Aquino.
sana ako sa'yo eh. Friend, hindi kasi ako mapakali after nung huling pag-uusap natin. Oh, bakit naman? Eh kasi nga, dun sa nabanggit mo, na umuwi si Ana. Okay. Bakit? Ano bang nalabag-labag sa'yo? Hanggang ngayon kasi hindi ko maalis sa isip ko kung bakit nagsinungaling si Warren sa akin tungkol dun eh. Kung sabi niya, para daw hindi ako magselos. Pero ewan, iba kasi ang kutob ko. Anong gusto mo malaman? Hindi rin ako naka-attend ng reunion ah. Wala rin akong balita kung anong nangyari doon. Hindi pa kayo nakapag-usap o nagkita ni Ana nitong nakaraan? Hindi. Busy sa trabaho. Nag-message lang ako sa kanya na welcome back sa Pilipinas tapos nag-meet siya. Wala rin yung huli namin pag-uusap. So friends kayo sa social media, no? Ngayon, paparanoid ako eh. Feeling ko kasi parang may kakaiba kasi sa kinikilos ni Warren itong mga nakaraang linggo. So, mo na may relasyon sila? Hindi naman. Ewan. Ewan ko ha. Kasi huli ko alam ni Ana, 5 years na sila ng boyfriend niya. Isang linggo, nakita ko
Nahuli sa cellphone.